Hi guys! Today we are going to Ikea at bago kayo pumunta ng Ikea ay kailangan magpabook muna kayo ng inyong appointment. So today, ang aming appointment. So ayan, pupunta na kami ngayon sa Ikea. So join us guys! So, this is the chocolate cake. Ayan, 99 pesos yan. Carrot cake, 99 pesos din. And yung mga ibang food nila, ayan. So, yan, kuha ka na lang dyan. Tapos, babayaran mo na lang sa cashier. Ayan. So, ito yung meatballs nila. Nag-order kami ng meatballs na, I think, 20 pieces ata yan or 16 pieces. I'm not sure, I forgot. So, yan yung mga in-order namin. Ayan. Yan, may spaghetti, may salmon. So, yan ang in-order namin. Super sarap. Ayan. So, yan ang spaghetti, ang medallion, chocolate cake, salad, salmon, meatballs, carrot cake, mushroom soup, at ang aking beautiful baby girl. Ayan. So, join us guys. Sama kumakain. At ito, chocolate cake. Super dark chocolate talaga. Gusto ko yung meatballs nila, masarap. Yung cake nila, carrot cake. Gusto ko rin yung salmon nila. Gusto ko rin yung medallion nila. So, ito nga, guys, ang ating chocolate cake na masarap. Dark chocolate, ang sarap. Pati salmon, sarap. Try nyo guys, ha. So, ayan. Nandito na kami sa Ikea ng aking daughter. So, yan. Tingin-tingin muna kami, guys, ha? Ano yan? Ito. So guys, ito yung mga coffee table na gusto ko. So, very light lang siya. Tsaka ang mura niya. Ayan. So, ang daming choices. Ayan. So, ang sarap din mag-shopping kung marami ka ding pera. Yes. So, ayan. Maganda rin siya guys. Ito din. Napakaraming magaganda. So, yun. Pero ako gusto ko lang yung simple lang para sa side table namin. Ito maganda rin siya. Lalagyan ng mga books mo or mga decorations. Ito rin, super ganda nito. Yan, perfect for your room. Yan, lahat yan, sobrang gaganda ito. Color pink naman na drawer. Kung meron kang ilalagay na files mo, so this is perfect for you. Ayan. So kung mag-makeover ka, pili na lang kayo ng mga gusto nyong cabinet dito. Ayan, so beautiful. Lalagyan na ng books or kung ano man, ng bags. Diba? Ito, ang ganda rin. So, ayan guys, pwede nyo i-organize yung room ninyo sa mga shelves dito, sa mga organizers dito, ayan. So, ito, gusto ko yan, yung mga coaster naman. It's only 150, yan. So, kumuha rin kami yan. So, ito yung mga table nila, yan. Yung mga stool nila, 290 lang yun. Ito yung setup ng table, very beautiful, ayan. So, plus ito naman yung sa mga drawers para sa kitchen, 790 pesos lang. So, organizers din siya guys. So, most likely, pangbahay talaga. Yan katulad nito mga storage box, pang-organizer na naman, pang-organize, yan. So, ito yung mga faucet. Ang gaganda nito. Meron akong gusto dito. Ayan. So, ang gaganda nila. Winner na, 3,900. Iba-iba yung price guys. May 4,900.
may 12,900, o, diba? So, iba-iba. Ito naman, yung mga gusto kong side table namin. Ayan, gusto ko yung white. Gusto ko rin yan. 2,990 back NMN, char. So, ito, ang ganda rin niya, 1,690. Yan. O, di ba? Ang daming magaganda. Gusto ko rin bilan ng side table yung aking daughter para sa room niya. So, ito, ang gaganda. So, o, di ba? Napaka-perfect. So, ito naman, yung mga parang design nila for the rooms. Ayan. So, napakaganda. O, di ba? Ang bongga. O, so, at least may idea na kayo kung paano nyo aayusin yung room niyo. So, ito yung CR. O, ito naman ang walk-in closet nila. Ayan. So, napakadami talaga, guys. Sobrang dami. Ang laki-laki ng IKEA at sobrang napagod ako. So, ito, palabas na kami nito, guys. At ito, kumain kami ng ice cream. So, tignan mo, super high-tech ng ice cream nila. Hulog mo lang yung coins dyan. Yan. O, diba? Tapos, pak! O, perfect. So, ilalagay na yung ice cream dyan. Go! Ayan. Diba? Super winner na ng ice cream na yan. And then, get mo na yung ice cream na yan. O, diba? Happy eating, anak! O, ayan. So, guys, tapos na kami mag-IKEA and I'm so tired. We're so tired. So, pauwi na kami, guys. So, ayan. Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog. So, please don't forget to like and subscribe to my channel, Mommy Eames. Bye!